madam. Morning. Ari kami may siwol na liwat. Magturuan kami magdapit-dapit. Good morning. Good morning po. Good morning. Explore po tayo mga kaibigan. Mga kawaray opay. Ayan. Dito po kami ngayon sa laot. At ang masasabi ko lang ay wow, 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 wow. Ang ganda. Beautiful sunrise in the morning. Ganda. Super ganda. Yan. Maliit na bangka. Oh my goodness. Nung unang panahon po ay mga ano to dito, bakawan, dagat. Dito din po kami dati nangunguha ng mga seashells. Pero ngayon tinambakan na po. Ayan. At nilagyan na nitong seawall. Uy, tamakan man ayam. Sapot ko na ito, prinsesa. Maupay na aga. Hay na to, bato. Mga baklad po. Ayan. Baklad na nakabilad para mamatay ang ano, tagimtim. Hello! Pobreng ina, how are you? Hello. Tutapuli, nag-ano-ano po. Ayan, dito na kami bababa. Issue ni cellphone. Ito na. Maganda dito at medyo may bato-bato. Kami ay lulusong na. Ayan. Kami po ay manghuhuhang shell. Agoy, malagay man. At sa ngayon po, dahil medyo tanggal chinilas na. Magpipinaa po tayo.
May nahuli akong alimasag. Ayan, na nakalubog sa... Ay! Pastor. Tuy. Alimango. Nakahuli na apakan ko. Nakuha ka na ng alimango. Alimasag. Alimasag. Didipak kita. Video higa di mama. Ayan po yung mga natatanaw nyo banda doon ay mga baklad po yan. Mga ayam, At napakalawak po ng hubas. Kung tawagin sa aming lingwahe ay hubas. Ito sa Tagalog ito. Hubas. Low tide po. Walang tubig. Walang dagat. Tubig dagat. Ayan. Lo, magdagan-dagan tayo din Lalakad pa po kami ng papunta pa doon para makakuha kami ng mga shell. Kasi wala na dito na unahan na kami. Nada kami ng iba. Meron ng mga galing dito. Oy, tarahan nyo naman kami. Naubusan na kami. Ano ba? Ayan po, nandyan pa ang ating haring buwan. Full moon. Full moon po ngayon. Ito pong madamo sa dagat. Dito po naninirahan minsan kadalasan ang mga halaan. Ito ang tinatawag na yan. Di ko alam ang tawag dito sa Tagalog. Hmm? Ito. Ha? Ma, Mm-mm. Di ko alam kung anong klaseng nilalang yan. Baka Makati yan. Laki ng shell! Wow! Di ko alam kung anong tawag dyan. buranday. Marami kang mapupulot na sari-saring mga shells dito. Okay, ma. Ha?
Si Haring Araw, medyo mataas na. Ayan, yung mga tao. Nagtitibaw kung tawagin sa kanilang mga baklad. Doon sa kabilang barangay, and doon, Barangay Yaan. Doon, kikita nyo ba? Yung mga puting bahay doon. At dito naman yung Barangay Yabong. Yabong proper. Ayan. Dito po kami mag-i-explore sa laot. After how many years? 10 years siguro. O mahigit pa. Ngayon lang ako nakabalik ulit dito sa laot. Kaya i-enjoy ko ang aking pagpunta dito. Yay! Enjoy na mga kaibigan. Nakikita sana nakikita nyo ba yan? Nagtatagong alimasag.